Okay, good morning. Grabe ti lagitik natin motor mong gala. Wato yun. Timing gear nga naglaok nga kang follower kan pusrad. Nay, karo. Madilang nga timing gear ti uni na. May tumutunog pa kapag pinatay mo na yung makina. Sigunyal bearing, damper. Gal, tiga din no kayo? San Jacinto, Pangasinan. Ayun si Uncle, good morning. Baka kayo yung kape. Nagkape kayan? Madipay. Bro, kape. Black one no, the creamer na. Black lang yun. Black. Sabagay, black tayo mo. Tagkakakulay tayo na nga nangisi tayo. Hindi kami nakatambay. Kape, Uncle. Toy? Hindi banger nga. Ay, J likod. J da pa'y gayam. Likod nagtambay, Uncle. Nagkamali dati pagtambayan. Huwag na namagmintan eh. Sige nga, Uncle. Palamisan tayo pa niya. Okay. Kape. Timplang kayo bit kape yo. Pinalitan na nga nila ng ano? Follower. Follower. Tsaka pusrad. Pusrad. Pinalitan. Tapos ano tayo ang rocker up? 5 pati rocker rin pinalitan. Pinalitan yung sa amin. Hindi lang masira yata yung rocker up. Opo. Yung alpha. Pusrad yata yung ano, yung malaki. Yung mataba. Oo, mataba. Opo. Tiga saan kayo, Uncle? Basista. Ay, Basista. Pangasinan din. Pangasinan. Yan o. Good morning, Uncle. From Basista, Pangasinan. Magkasunod sila ni Bossing. Boss. Ha? Pangasinan din. Ayun si Boss. So, magkasama kayo, Boss? Okay. Magkasunod sila ni Uncle. San Simon. San Simon kayo, Uncle? Ay, San Jacinto, Pangasinan. Okay. So, palamigin muna natin bago tayo magbaklas mga kabro. Saan ka bro? Ha? Malasiki. Okay, so talon mga kabro. Tatlo na sila. Ate Uncle, tiga saan na kayo? San Jacinto. San Jacinto, Pangasinan. Nauna. Pangalawa si Uncle. Batista. Pangasinan si Boss. Malasiki, Pangasinan. Panay Pangasinan. Okay, puro tamado ang timing gear. Mekaniko namin sa Pangasinan. Okay mga kabro, good morning. Ayan. A few moments later. Okay, so a few moments later mga kabro, ito na yung mga pinaandar nating mga motor kanina, yung mga maiingay. Ito yung unang maingay na dumating, yung makina ng Uncle, ito. Uncle, from? San Jacinto. San Jacinto, Pangasinan. Ayan, nililinis ko pa lang yung sa may engine number. Ito naman from, tiga saan na sila Uncle, bro? Batista. Basista, Pangasinan. TMX 125 Alpha. Si kabro naman, Malasiki, Pangasinan, timing gear issue mga kabro. Okay, timing gear, tapos nag-retread tayo ng isa dito, yung standard natin. Tapos na, naikabit na yung timing gear na pangmalakasan natin. Motor star! You know, ito na yung mga nagpalitan ni kabro. Yan, ito yung mga nagkapalitan niya. Isa pa dito, overall din, lost thread. Tapos, fourth gear issue, boss na, fourth gear. Nakita mo yung gear mo tatay? May tama yung gear ni boss. Yung fourth gear. Bali na palitan na yung first gear tsaka third gear. Kaya lang ang problema pa ng motor ni bossing yung fourth gear. Buti na lang meron tayong nakatabi dyan na pwedeng ipalit. Mas makinis pa. Ayun o. Naikabil lang na boss. Ito. Nailagay na yung fourth gear. Ito yung fourth gear. Tapos primera, tercera napalitan na. Bago na yan. Ito yung kapartner ng fourth gear. Ayan o. Makinis ang sidings. Ay nagsukutan ng boss na pananak. Ay atoy. Ito yung nagpalitan ng fourth gear. Makikita nyo naman yung fourth gear niya, oh, yung mga sidings niya. Rebrave. May mga brungol yung sidings, may tama. Mag-asawa yan mga bro, yun oh. Yan. Okay. Shoutout ulit kay boss. Taga din kay boss. Asinggan, Pangasinan. Puro Pangasinan, 4 na Pangasinan mga kabro. Uncle, shoutout kay Uncle.
Baka may gusto kayong i-shout out. Now, sa mga asawa ko. Mga asawa! Ilan silang Kyle? You serious? Ilan silang Kyle? Bigyan mo naman yung dalawa, wala pa daw. Baka magaling yung misis ko. Yun lang. Joke lang po yun. Okay, umandar na yung isang timing gear mga bro. Grabe, napaka-silensyo. Patayin mo nga yung compressor, maingay eh. Maingay yung compressor, di natin mapakinggan itong andar ng pinalitan ng timing gear. Ayos. Silensyon. Okay, shoutout kay Boss Grammy. Kukuha ng tubig dahil wala na tayong tubig na inumin. Boss Grammy, shoutout. Baka may gusto kong i-shoutout. Ayoko. Ba't ayaw mo? Mag-video ko dyan. Naka-video ka na nga eh. Tama lang yun. Dalawa yata yun, Mal. Yung isa, wala na ring laman yung nasa taas. Okay, update po mamaya. Yan. Silensyo na. Pangmalakasan, nilabo. Okay, update ulit mamaya mga bro para dito sa motor nila Bossing from Basista, Pangasinan at dito kila Uncle from San Jacinto, Pangasinan. Okay, naubos kagad yung timing gear natin na 4 na pinost natin kagabi. Sold out, kukuha ulit tayo. Okay. Linisan ko muna to para matapos na rin natin to para makakuha na rin tayo ng mga materialis. One eternity later. Tayo sa ating ino-overhaul mga kabro, nabuo na natin yung bandang loob transmission. Nagpalit din tayo dito ng third gear. Okay. Dahil magaspang na yung third gear ng Kel, pinalitan na natin. Ito yung nagpalitan nyo. Nasaan na eh? Saan na yung nagpalitan niya labo? Ah, ito. Nasa box. Okay, third gear. Let's check the third gear. Sabi ko kay Uncle kung maugong ba yung tersera niya. Sabi niya naman maugong daw. Kaya ito, makikita nyo naman yung sidings ng third gear niya. Puro rib-rib na. Kagaya ng ngipin ni Labo. Patingin nga. Ay, hindi pa. Kompleto pa. Alright. Ayan, pinalitan na natin partner yan mga kabro. Okay. So pang malakasang timing gear, paubos na. Ang bira. Yung 4 na pirasong timing gear natin natitira, naubos na ngayong araw na to mga kabro. Yan, Motorstar, pang malakasan, original na pyesa ng Motorstar. Shoutout Motorstar, baka naman. Okay, lagay na natin to dito sa TMX 155 ng Kel. Yung isa, naikabit na, umuwi na from Malasiki. Tapos sa TMX 125 Alpha, nandun, kinakabit na rin mga kabro. Tapos yung isa, si Boss. Okay, at si Boss 150, ayan, nakatambay. Yung motor natin. Alright, kabit na natin to sa motor ng Kel. Tapos kabit na rin natin lahat ng mga dapat ikabit. 2 very boring minutes later. Mga kabro, update. So nabuo na natin, nilagay na natin yung block. So cylinder head na lang ang hihintayin natin para ma-assemble na natin lahat. Bale, nire-retread muna yung mga loose thread. 3 thread sa may rocker arm, tapos 3 thread sa may takip ng balbula. Okay, back to standard yan mga kabro. Ayan, shoutout kay Uncle. Ayan, Bossing, nalpasan, nabuon. Tapos itong Alpha 125 tapos na, napaka-smooth na ng andar niya. Mamaya pagkatapos si Red Jazz, ipapakinggan natin yung andar niya. Ano Bossing? Smooth no? Ayos. Okay. Shoutout pala sa aking pinsan, Christian Padilla Salvador. Okay, so ito yung kinonvert natin na 175cc na Alpha 125. Ilang taon na brother? Oo, ilang taon na nung kinonvert natin? Isang taon may gitna. Okay, so gaano kalayo na yung mga nilong ride niyan? Subic, Baguio, Nueva Vizcaya, Hagonoy, Bulacan. Yun yung mga nilong ride niya. Ngayon, start mo nga. Kung kondisyon pa. Kondisyon pa rin. Oh, ang bira. Parang gusto pa niya mag-atok benggit. Kondisyon na kondisyon pa rin mga kabro. You know? Kasanting na. Okay, shoutout sa aking pinsan mga kabro, Christian Padilla Salvador. Okay, update mamaya. Pag papandarin na to, papandarin na yun, tsaka yung isa.
Right, final video sa TMX 125 Alpha kanina mga kabro na napakaingay. Pakinggan nyo muna yung andar niya kanina. Ay, narinig nyo na pala yung andar nito kanina. Ito na yung andar niya. Start mo na, brother. Yun o. Napaka-smooth naman ng timing gear natin. Rev. Okay, bigyan mo. Yun. Okay na, Angel. Anong masasabi mo, Angel? Okay na ngayon Okay na, okay. Smooth na. Yan o. Angel, break in lang to kasi naka-sidecar. Huwag nyo munang babarurutin. Takbong 40 lang muna. Para smooth break in lang kasi naka-sidecar eh. Bagong rebore. Alright, napaka-smooth na mga kabro ng motor ng Angel oh. Carbon. Ayan o. Ay, kaitim na pala Angel. Di bale, malilinisan yan. Ibubuga din niya lahat yan. Yung maitim sa tambutso niya. Okay. Opo. Okay, next in line. Papaandarin na rin ito mamaya pag natapos si Kabin ng mga tornilyo. Itong nauuna, siya ang mahuhuli ngayon. Nauuwi si Uncle. Pinakaunang dumating, siyang mahuhuling uwi. Okay, ayan. Nabuo na rin mga bro. Na-tune up na rin. Ilalagay na rin namin mamaya sa chassis. Update ulit mamaya. Okay na. Napaka-smooth ng timing gear oh. Yan. Shoutout po sa mga customer natin. Sa araw na to is 4 na bayan ng Pangasinan ng ating customer ngayon. Alright. Update ulit mamaya. Ilalabas muna to para makauwi na si Angel. Tinatawagan na siya ng mga asawa niya. A few moments later. Huling natapos mga kabro. Yung nauunang dumating kanina si Angel. Ayun o. Start mo na pare para marinig na natin. Kanina mga kabro, napakaingay niyan. Okay? Yan, kulay black na TMX 155. Yan. Hop! Iparinig muna natin yung andar niya. Bago yan. Narinig na nila yung andar mga kabro. Edit na lang to mga kabro. You know, pambira. One click mga kabro. You know, kasanting na. Mabibrate lang. Saan yung mabibrate pare? Madami? Nga. Ito. Itong putres na stainless. Okay, napaka-smooth oh. Okay na. Wala na yung napakaingay kanina mga kabro. Kasanting na pare. Test drive muna para mapalamig natin at readjust. Ito, umandar na rin to pero hindi pa natin na video. Pinapalamig muna bago natin i-video. Re-readjust muna yan. Okay. Test drive. Alright. Test drive muna. Break in na pare. Break in. Bagong rebore. Shoutout po sa mga taga San Jacinto, Pangasinan mga kabro. Uwi na si Angel. Ano makunam G motor mo Angel? Ay, dito na lang kayo magpagawa para sulit. Sulit. Thank you, Angel. Napaka-smooth na ng motor ng Angel, oh. Oh? Ayos. Angel, takbong 40 lang muna, no? Okay. Dahil bagong rebore, break in lang. Boss, salamat. Ay, kuha ka nga ng sticker ko sa bag ko. Hindi natin nabigyan ng mga sticker yung customer natin. Nakalimutan na natin. Alright, so bigyan muna natin ng sticker sila, Angel. Okay. Ayan. Para may tatak ka bro naman yung motor ni Angel. Yan. Boss, tigisa din kayo. Boss, salamat ha. Ingat. Ayan, gusto nang idikit ng Angel yung sticker natin. Lain ng kulon, diretso mo. Pantay na pantay. Parang ginamitan ng caliper. Talagang gustong-gusto ang kabro, mekanik. Oo. Angel, salamat. Sige bro. Ingat po, ingat. Yun o. Tinabang napapayag ang kasibang ko. Thank you, Angel. Okay, natapos din yung mga overall natin mga bro. Sold out yung 4 na timing gear natin na pangmalakasang Motor Star. Okay, so dito na po nagtatapos yung ating video maghapon. Yung 4 na yun, walang pumalya. Yung 4 na timing gear daw na yun na kinabit natin, walang pumalya, lahat smooth. Okay, see you again next video mga bro. Maraming salamat. At syempre mag-order ulit tayo ng timing gear na yun. Sold out na yung timing gear natin. Okay, wala na tayong stock dito.
Ayan, pinatutukan na tayo ng electric fan. Alright. Ayan po yung team ka, bro. Ayan, mga brother. Team ka, bro. Aldrin. Si Ford, ayun, pumasok. Si Labo. Si Davido. Okay, see you in the next video. God bless you all.